tignan nyo. Tignan nyo. Oh. Salamat po tayo Mento and like and share po. Mga kagamba, magandang araw ulit. Yung mga manghihingi ng gagamba dyan, comment lang dyan sa baba. Lagay nyo yung seal number nyo at saka ano, okay, PM na lang para hindi makuha yung address nyo. PM nyo ako, bigay nyo yung number at saka address para alam ko kung saan ko kayo pupuntahan. I-google ko lang yan. Lahat ng mga manghihingi dyan mga kagamba, mag-PM lang o kaya mag-comment dyan, bigay nyo number nyo. Mas mainam kung PM nyo na lang ako or tawagan nyo na lang ako dyan sa number ko na yan, text nyo na ako. Nandiyan naman sa YouTube ko yan eh. Paglalabanin tayo kay mga kagamba, yan ang picture yan. So shoutout muna kay Sir Ray Villena, alias Ochi ng taga San Jose del Monte, Bulacan mga kagamba. Ayan, at saka kay Yugo King Gallego from Rojas Isabela, si Iwat Kabalat, Jan Emmanuel Magon, Amagin, Arini Loxin, Ronel Meliton, Glian Salat, J. Cart Larga, Matt Sikihor, Kakulukoy TV, si Adipik Gaming, Jonel Torniedo, Spider Tat Vlogs, Kylie sa Vlogs, Joe Anthony Alabado, Roderick Opena, Leonardo Luarca, Gian Ken Ocampo at saka si Kagimba TV. Yan, Kagimba TV. Yan mga kagamba. Nakita nyo sa isang ano ko dyan eh. Sa isang upload ko yan. So may paglalabanin tayo ngayon mga kagamba. Kahit ito Tagalog to, nilagyan ko ng white devil load. Sinasabi nila puro pintas lang inaabot ng gagamba ko dyan na sinasabi nila puro butchog, mga kuto. Ito pala, ganito pala kalaki ang kuto mga kagamba. Ang laki ng kuto pala na sinasabi. Ayan o. Kasi iba naman yung sa picture mga kagamba, iba naman yung sa live talaga nakita mo actually. Ayan, isa lang yan sa mga napili ko. Nakita ko lang, hindi ko pili yung piling-pili, hindi. Nakita ko lang, malaki ang tiyan niya. Binukod ko kasi baka ako mangitlog, hindi naman ng itlog. So, normal lang yung tiyan niyang yan. Tignan nyo, halos kasi laki ng ginsan na yan. Good na ng ginsan yan. Ayan o. Ayan. Yan, tapos ilabas natin yung isa kalaban niya. Ito. Ayan, yan, alaki ng kuto. Sinasabi nilang kuto. Ayan, alaki pala ng kuto ng Tagalog. Oh. Ayan. Oh. Kasi sa ulo mo yan, pag kuto yan. Oh. Baka pagka may 5 ganyan eh, hindi mo na alam paano ka tumakbo. Pag ganyan kalaki kuto mo, baka bitbiting ka na ng kuto mo. Ayan. Oh, ayan mga kagamba. Oh. Yan. Sa mga namimitas ng gagambang Tagalog yan, lalo na yung pinipintas nila ng gagamba ko, napakamahal daw. Ano pa nga bang mura ngayon? Naka-lockdown tayo. Alak nga, doble presyo. Gagamba pa kaya? Hindi mo alam kung saan kukuha ng gagamba ngayon. May pambili ka nga, ala ka naman mabili. Oo, ayan. Tingnan natin, paglalabanin natin ito mga kagamba. May white devil ito mga kagamba. Aba. Ayan, tingnan nyo Oh. Yun tingnan nyo kung... Tingnan nyo Tagalog. Tagalog mga butchog. Ayan kung lumaban, tingnan nyo. Ayan mga kagamba. Mga julin daw siya, pamato daw, buntit. Ayan ayan yung mga buntit Ayan tignan nyo kung naglaban Ayan Tignan nyo kung maglabang ang buntit. Nako. Ayan, tignan nyo Ayan, sabi nila buntit, julin. Tignan nyo mga kagamba. Nagat na sa likod. Yakit natin ulit. Saka tingnan nyo pag nalaglag ang buntit, lumalagutok. Buntit talaga. Ayun na kumapit Nakita nyo kanina kung paano magsalpukan. Yan. Ikita nyo naman yan
Kuto ba? Kuto ba yan? Oh. Wala lang pambili kasi sinasabing kuto, wala lang kasing pambili. Ayan mga kagamba. Pag wala kang pambili, wag mo nang pintasan, manghingi ka na lang sa akin. Bibigyan kita, kagamba. Yan, yung mga manghihingi dyan, comment lang kayo dyan. Bigay nyo yung number nyo at saka address. Mito Maril lang muna ako mga kagamba. Araw-araw mayroon akong dideliveran niya na manghihingi. Tignan nyo. Oh, Tagalog, tignan nyo. Walang humpay yung laban. Oh, tignan nyo. Oh, buntit. Ayan. Kitang-kita tuloy yung buntit na maglaban. Oh, Julin. Ayan. Ayun na mga Julin kung maglaban. Tignan nyo. Oh. So yun mga kagamba, pag gusto nyo na lang manghingi na lang kayo. Pupuntahan ko kayo dyan. Huwag nyo nang pintasan gagambang Tagalog. Kasi sa panahon ngayon, napakahirap ng gagamba. At saka yung presyo, huwag nyo nang huwag nyo nang questionin kasi lahat naman ngayon napakamahal. Oo. Panahon ngayon, wala nang mura mga kagamba. Mapapamura ka. Ayan, tingnan nyo, hindi na gumalaw parehas. Tingnan nyo oh. Tagalog yan mga kagamba. Kita nyo, ang pinakamabagsik na gagamba mga kagamba, Tagalog. Wala nang ibang mabagsik pa. Sa tagal ko lang naggagamba mga kagamba, pinakamabagsik ang Tagalog. Doon pumapangalawa lang ang masbati. Kasi ang size nito mga kagamba, eksakto lang sa edad niya pag hinarbis. Hindi kagaya ng mga Bisaya, mga Masbate, Jinsan, Cebu, matanda na sila mga kagamba, minsan ayaw na makipagsalpukan. O ikaw ba naman matanda na, may rayuma ka na, ilalaban ka pa sa bata? Hindi na. Ito, mga kumbaga sa teenager pa lang itong mga ito hinaharbis na. Kasi pag hindi mo naman hinarbis itong mga ito, pupuksain din yan pagka hinarbis na yung mga gulay, yung mga mais, palay. Mamamatay din sila pag dinaanan ng reaper yan o harvester. Aararuin din yan. Sayaw sa gusto nila, mamamatay sila. Ayan mga gamba. Walang nanalo, walang natalo kasi parehas silang parehas silang naglagpangan. Walang nasaputan. Kasi ang rules ko lagi dito mga gamba, kung sino nasaputan, yun ang talo. Ayan wala na sa tingin nyo ba, magsasaputan pa yan, parehas na tulala. So yun mga kagamba, hanggang dito na lang. Yung mga manghihingi ng gagamba dyan, mag-comment lang kayo dyan, bigyan nyo yung number nyo. Kahit number lang o kaya address. Tatawagan ko kayo, pinakadabis number, tatawagan ko kayo at pupuntahan ko kayo. Within Metro Manila lang muna tayo mga kagamba. Tandaan nyo, comment lang kayo dyan mga kagamba. Salamat!